Bukod sa medicinal benefits ng mga halaman, ginagamit din ito sa pagluluto. At ang mga Kapampangan, nagagawan pa nila ito ng masarap na putahe. Bulung yang tanaman, sampaga o adyang dikutya mong tutubo keng gulot bale, agawara ding sangkap keng pamangan. Asabi mong tunay lutong Kapampangan. In this episode of Culinary Capital, we'll be featuring dishes made of different leaves, o in Kapampangan, bulung. Punta na tayo dito. The city itself is so bustling. Mangantana! Do what the locals do and eat what the locals eat. Aside from the popular herbs and spices that we use in our everyday cooking na foreign influence, alamin natin kung ano-ano ang mga dahon na paboritong ginagamit sa Kapampangan sa pagluluto. Sakto, I did a collaboration with my friend Chef Bong Sagmit. We did a special event called Bulung, which is a 9-course dinner where the main star of the show are leaves. Leaves we see almost everywhere here in Pampanga and even our own backyard. Days before the event, naghanap-hanap kami ng mga bulong na magagamit namin. Nandito tayo ngayon sa Cabalantian. It's been like siguro 30 minutes from saan kami nang galing sa San Martin, sa Sapang Bato. Ngayon nandito tayo sa Cabalantian at ito yung hinahanap namin. So, kung makikita mo, para siyang olive, black olive. Tawag dito ng mga locals money tree kasi daw parang napaka-abundant niya. Yung iba naman tawag nila Burberry, parang Burberry na signature, no? Pero kung titikman mo siya, cranberry and taste. Meron siyang konting seeds, pwede siyang gawing marmalade, pwedeng palaman, pwede mo itong brine, pwede mo lagay sa, siguro pwedeng gawing wine to pero pwede ring suka. Very rare lang dito tumutubo dito, hindi mo basta-basta makikita to. Another main ingredient that we will use for Saturday's degustation is what we call pansit-pansitan. In English, noodle-noodle. It looks so regular to you because you always see them sa mga tabi-tabi lang. But yung matatanda, they use this as medicinal. Normally, they boil it with, they boil it and then they drink it. Ang pansit-pansitan, I think, is also good for diabetes, for example. But actually kami, ginagawa namin sa salad. So, salad di pa tayo. Para nandun pa rin yung chlorophyll, nandun pa rin yung mga nutritions niya. Hindi siya namamatay. Oh my God. Wonderful. Pag ito nakagat mo sa salad, alam mo ito yon, di ba? Kasi napaka, distinct ng flavor niya. Minty na hindi mo alam, parang eucalyptic. Wow, alam, peppermint Ewan. and eucalyptus. Masarap, ubusin ko na to. Siyempre, medyo may very curious ako. So, itong halaman na to napakaganda dahil may na-discover ako na pwede ko lagay sa dessert. Ito yung mga dayap. Wow. Ito yung favorite ko. Paano to ginagamit? Yung skin lang po, yung zest niya. Naalala ko ang lola ko. Iapo ko. Gasgasaning makanyan kitang i-grate niya to. Kukunin yung balat pero hindi niya kukunin yung puti. Hindi kailangan yung juice. Pag nakuha mo na yung maliliit na zest, lalagay niya sa cheesecloth, ang tawag natin lampen. Tapos, ibababad mo doon sa pangletsa-flan na maitlog, i-squeeze mo, lalabas lahat yung kulay na berde na flavor ng dayap. So, babango siya. Bawon me. Ne? Yaman niya. Ito yung assistant ko, si Carla. Hawakan mo.
Yan. So, ito na. Baka i-charge na tayo. Tama na to. Yan. Siyempre kasama ko yung matalik na kaibigan namin na siya yung din nag-lead sa amin kung paano na makita yung karisa. Si Mr. Alvis. Nagchichismisan lang kami tapos alam niya lahat din mga damo dito. Alam niya may mga herbal benefit din yung mga ano. So, Andy. Yes. Ano yung na-discover natin dito? Oriting aus lang tawa-tawa. Yes, Tawa-tawa. Ining herbal medicine na gagamitan da keti Pampanga for dengue. Tawa-tawa. That's very effective. Yes. Mahal yan. Pag inaanap na may mga dengue, di ba, at saka diabetes, Tawa-tawa. tawa-tawa. Ito naman, isa sa mga tinatawag nilang pito-pito, yung sambong. Ah, Isa sa pito, sambong. yeah, Gamot yan sa I remember my doctor asked me to take this because meron akong medyo mahina yung kidney ko. Sambong is also the right, Yes. Tapos, At ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito, but this is a new herbal medicine. is it? Parang Yes. pale, oh. Wow. It's a grass, and I don't know what it cures, but I saw this in Quiapo also, being sold in Quiapo. Puta kaya, aphrodisiac yun. Pwede. And Pwede. then today I learned that this Beautiful, one, yeah. ini oh. Kanya oh. Maslam ya, pachepengan me, maslam ya. Alihari yung kabit kay salad niya ne, Chef Sau. Wow, sorrel. So, reling house da po. Maslam niya, manyamay na tutubula mo wild ne. Wow, Mas kinuha- kasi katang malati ko, Andy, patya sabi ng dako ng ang nanay ko, pag nakakita ka ng 4 na dahon na yon, sabi niya mag-wish ka. Oo. So dinaya niya ako, wala akong makitang hanggang ngayon wala pa akong nakitang 4. Pero masarap siya. Actually, sabi nga nila, every Filipino barrio home has its own herbal garden. Herbal garden. Kasi pag nakita mo yung isang bahay, meron siyang kamyas, may sampalok, merong talbos, Malunggay. merong malunggay, merong talbos ng kamote, talbos ng kung ano-ano, may bulungaya, may bulungaya, Ali. bulong lara, kay ba't atin lang pandan, Samat. ting sale, samat, kay gana-gana, tuna king bakuran daw. Ang dami talagang dahon sa lugar na to. Hindi na nga ako magkamayaw sa pagpitas. So amazing. Ang sarap talaga dito sa buhay probinsya sa Pampanga. At ito yung kinalakihan ko. At parang tuwing pupunta ako sa lugar na to, it gave me that sense of parang relief na mayroon pa ako laging babalikan sa Pampanga. In spite of all the development, yung nangyayari sa buong mundo, may mga tao pa rin na nagmamahal sa mga ganitong klaseng halamanan. At ako'y nagagalak. Aside from the place in Cabalantian, Bacolor, we also went to Sapang Bato in Angeles City to pick up some leaves and flowers. Sobrang daming nakuwang bulong, flowers, and even fruits na nakumpleto sa flavors ng aming mga bulong dishes, and I can't wait to try them all. Is mainly an agricultural land, kaya hindi nakakapagtaka na ang daming uri ng puno, halaman, bungang kahoy at damo na makikita rito. Some of its towns and cities were named after trees that were abundant in the area like Masantol, Mabalacat, Apalit, and Betis among others. And according to food historians, people during the early days made use of ingredients that were easily found in their area, be it an animal, an insect, or leaf. Isa sa mga masarap na lutong Kapampangan gumagamit ng bulong ang lagat hitu. Alagaw leaves or angle ang ginagamit dito, tumutubo ang mga ito just about anywhere. At pagdating sa pagluluto ng lagat hitu, expert dyan ay si Baby Ramos.
So, atsyuta mo kami para i-discuss tayo o i-demo tayo kung makanano yung luluto. Yung katamong lagat hito. So, then kailangan tamo yadobo tayo pa mo kay ngaslam. Bili tayo ng bawang, paminta, at saka ng asin. Yung meto nga asin, 1 tablespoon na asin ang kailangan kin. The rest of the asin, kabit tamo po tang igisa tayo. So, pwede na yung isyang ketan luwalin . Siyang tanay keta, yadobo tayo. Potang may adobo kanita tayo pa mo igisa, bawang ulit, sibuyas, angi. Kailangan magisa yung angi. Maluto yung masalese. Nungali, malansaya. Kaya ba't na ningangi, ibito kita nining kamatis. Then, ikabit na itang kikatamong sabonan itang adobuan. Tapos bili tala rin yung kikatamong hito. Then, potang maluto about to cook, mga 5 minutes. Bayo tayo ikid, kabit tayong sugar. Para paten na itang lansa, itang miyayo, itang kaslam. Ang kakatamong finished product, lagat hito. Siyempre, kapag bulong dish ang pinag-uusapan, hindi mawawala sa listahan ang paku salad. Isa ito sa mga sikat na pagkain ino-offer ng mga restaurants sa Pampanga. Napakasimple ng ingredients na to. Paku leaves, kamatis, sibuyas, salted eggs, and dressing na gawa sa suka, asin, paminta, asukal. So simple yet delicious. Isa rin ang nakagisnang luto ng mga Kapampangan ang tinatawag na sabo taksyapo. It makes use of a weed type of leaf called maligosu. Maligosu is similar to the taste of dahon ng ampalaya. May pagka tayo po ni sardinas kaya better ang gisa tamong bawang sibuyas kamatis. Simmer tayo po mga 3 to 5 minutes po. Kaibat na po nito. Ikabit tamo po yung kakatamong pinaka main ingredients. Apin po yung dahon or bulong maligoso. Ang na po yung kakatamong finished product. Sa botak siya po nating maligoso. Bukod sa nagpapasarap sa mga potahe, karamihan sa mga bulong na ginagamit sa pagluluto ay may medicinal benefits na taglay. At the event, we call it bulong. Bulong means two words in Capampángan, meaning bulong leaves, and bulong is to whisper, right? So we want to whisper to you the importance of these ingredients. Dinner is served. Well, in Capampángan, we say, manganta na po. Yeah, it's 5 o'clock, tsaka ready na tayo sa rock and roll in a short time because
Special ang araw na to because ito yung magiging turning point ng bulong. Bulong is about yung mga ingredients na kinalakyan natin ng mga nuno natin na we use sa pagluluto natin sa backyard. So, ito yung mga ingredients na hinagilap pa namin sa mga bundok-bundok. Nagkahulog-hulog kami. Buhay-buwis nga ang tawag nila. Sinugod namin yung ulan, pero hindi kami na-disappoint sa mga produce na nakuha namin. Marami kami nakuha mula sa Alagaw, sa Alibangbang. At napakasaya dahil anytime gagamitin natin yung mga ingredients na to, lalagyan natin ng application ng mga modern, traditional, tsaka pakikilitiin natin yung mga taste buds nila. So, papakita ko sa inyo yung mga preparation namin sa kusina na kami dalawa ni Chef Bong na ilang weeks na namin ito pinag-uusapan at maganda naman ang kinalabasan niya. So, dito mangyayari yung mga rock and roll ng mga chefs. As you see, nag-prepare kami ng mga indigenous product kasi lahat ilalabas namin yung mga kamukha ng walang wastage, pati yung mga niyog na paglalagyan namin ng mga salads. Ito mga magagandang produce na tinanim pa namin sa backyard namin. No? Tapos, lahat, ready na kami. Ano yung expectations? Ang expectation namin, magkakaroon ng gulo. Gulo in terms of, in a good way, dahil kikilitin na nga natin yung mga ano nila, bubuhayin natin yung mga senses nila. Pagpasok pa nila, visually magkikita nila na gaano kaganda yung pagkain. Pagdetikman nila, may yung mga ibang gamit, may matamis, may mapait, may maalat, may maasim. Lahat ng mga flavors dito lalabas, pati mga texture, may matigas, may malutong. Techniques, may dehydration, may compress, may mga sous vide, mayroong inihaw. Lahat na lang ma-experience ng mga guests. Ngayon, medyo ano na kami, ito na yung papunta na kami sa preparasyon. Busy na lahat dito sa kitchen. Handang-handa kami para kami mga sundalo, ready to fight. But hindi lang yan, also we're ready to win the battle. So, abangan nyo dahil may marami tayong guests na darating. Alamin natin kung ano yung mga samut-saring reaction nila sa pagkain na ibibigay namin ngayong gabi. So, huwag kayong alis. Marami ng tao and we're about to start anytime because we're 2/3 kapmuni talaga. Punong-puno na yung ano. So, ready na ka? Eto, makurilyo. Alita mo siya. Okay, so, ano naman kami? Kalmante kami. Sino natataranta dyan? Hoy, bilisan nyo. Yan. Prepare na kami yung first dish, lalabas na may oyster, followed by egg.
So, abangan nyo dahil lalabas na yung masasarap na putahe na galing sa mga bulong na kinuha pa namin sa bundok. So, labas muna ako, titignan ko sila, baka nandun sila. Bulong is not just about food that we prepared, but it's also about the techniques that we applied. One of our goals is really to promote these dying ingredients, in fact, and we want to send a message across about how to sustain these ingredients, how to promote agricultural practices as well. Meantime, sit back, relax, enjoy, and dinner is served. Give myself a pat at the back because it's well appreciated. The dinner was successful. Nakakataba ng puso because these people braved the storm. They came all the way from Manila to different part of Luzon, Visayas, Mindanao, and I can't thank them enough for coming over. And of course, their support to us local chefs and to our indigenous ingredient, the bulong. And that's all I can say, and hopefully there will be part 2, and let's keep our local cuisine and our local ingredients. Let's support, let's love it, let's plant, let's take it, let's safeguard our heritage. And of course, matutod ko pa. Good night. Good to bring back like indigenous ingredients that were long lost before na to come back again to have us learn it and for the next generation. These are the things na first time kong tikman. So some of these familiar ako, some ngayon ko lang siya na-encounter. And so far, it's good.